single day. I'm gonna make something great. And so nakapamalit na ko sa mga items nga atong gamiton sa atong DIY project, and buo ni siya nga bintana ang atong butangan og ang curtains. So for the meantime, ang naadri is makeshift na siya nga curtain rod. So it's actually a PVC pipe nga extra sa silingan among gipangayo, and now ako na siyang ilisan. Ang initial plan is to buy a curtain rod. Low cost na siya sa Unitop, tag 100 plus. I bought something similar about 2 years ago, but pag-visit na ko kaganiha kay wala na siya stock. So, nipalit na lang ko sa Metro, which is medyo mahal. And mo ni siya. Expandable na siya, or pwede siya ma-extend up to 85 inches. Yung regular length is 49 inches niya. Pwede siya ma-extend up to 85 inches. And so, yung price is 275 pesos. So, medyo mahal siya compared sa ito. Hindi siya nga budget, but one time naman sa siya nga purchase. So, I think it's still worth it. And ang akong pili is gold. Na silver and asay kanang murag wood nga material, but ang gold akong gipili for this project today. And nakapalit na sad ko og fabric na tong gamiton. So mo na siya ako napili. It's a stripe of blue, aqua, and di na siya navy, but darker shade of blue. So I'll be using a glue gun, or maybe if na extra time ako siyang tahion by hand, stitch by hand, para sa itong DIY project. And I'll just post later on, or just stay tuned for my post sa before and after pictures para sa atong window. So aside from that, kay wala na may I've mentioned before nga nahood na ng stock ang Unitop sa curtain rod. So I ni-visit ko sa Novo. I tried to check if nasad sila similar nga unit, but wala sad. But I found something else nga gamit sad para nako, because we are into gardening sa akong mother. So I found this pot made of plastic and terracotta iyang color, and barato ra kaayo. It's just 4 pesos. So nipalit ko og 1 dozen, 12 ni sila kabuok for only 48 pesos. So ubay-ubay na, or daghan na siya nga plants nga akong matanom diri, and pwede na mo mabutang sa sala, sulod sa kitchen, or sa sulod sa CR, just to make it look fresh and lively. So dili kay siya sturdy, flexible siya, but I think it's worth the price. 4 pesos naman siya. So just stay tuned again sa ato ang finished product sa atong DIY project. So that's it for today. Bye-bye.